Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng tinunuan na saging at ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, asukal na puti. Pangalawa po ay saging na saba. At ang pangatlo ay ang tuno or gata. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong hiwain ang mga ito. Hihiwain po natin ng maliliit na pagkahiwa yung ating saging. Medyo frozen pa po siya. Kaya kailangan pong hiwain natin. 3 hiwa lang po. Yung tuno pala, ang ibig sabihin yan sa Tagalog ay gata. Salitang Bisaya po yan. Ganyan lang po ang paghiwa, parang patagilid lang. Pag medyo maliliit na po yung saging ay hiwain nyo na lang po ng pangalawang beses. Pero pag medyo malaki po ay hiwain po natin ng 3 beses ang ating saging. Yan. Napakadali lang po nitong lutuin. Pang merienda po sa hapon. Yan. Paborito po yan ng mga bata na galing sa eskwela. Ngayon po ay uumpisahan na nating lutuin to. Ngayon po ang unang-una po nating gagawin ay ilalagay po natin itong gata dito sa ating kawali. At papakuluan po natin. Isang lata lang po pala ng gata ang nilagay ko kasi konti lang yung lulutuin ko today. Hihintayin po muna natin na yung talagang kulong-kulo na yung gata. Tsaka tayo maglalagay ng asukal. Ngayon ay maglalagay po tayo ng asukal. Mga 3 sandok po ng asukal na yung maliit lang na sandok ang gagamitin natin. Kasi ayaw po namin yung masobrahan sa tamis yung aming tinunuang saging. Pero depende na po sa inyo yun kung gusto nyo ng sobrang tamis. Yung sa amin ay sakto lang yan. Kasi matamis na po itong ating saging. So hindi na po kailangan na maglagay tayo ng sobrang daming asukal. Ngayon ay hihintayin na lang po natin na medyo lumapot yung ating tuno or gata. Tsaka yung kanyang asukal. Habang hinihintay po natin na lumapot siya ay hahaluin lang po natin ng hahaluin yung ating tuno. Ngayon po ay lumapot na yung ating gata. Ngayon ay sunod na nating ilalagay itong ating saging. Napakasarap po nitong pangmeryenda sa hapon. Pagka uwi ng mga estudyante galing sa eskwelahan. At saka healthy din to sa ating heart, itong saging. Ganito po yung aming
kinakain noong nag-aaral pa po kami. Pagdating po namin sa galing sa eskwelahan ay ito kaagad ang pinapakain sa amin ng nanay namin. Sobrang sarap po nito at saka napakasimple lang pong lutuin. Napakadali lang. Hintayin po muna natin na medyo kumulo ito kasi medyo may pagka-frozen yung ating saging ngayon. Wala po kasing fresh na saging na mabibili dito sa lugar namin. Ngayon po ay kailangan po muna nating takpan itong ating tinunoang saging. Tatakpan po muna natin ng mga 2 minutes. Ngayon po pagdating po ng 2 minutes ay ganito na po ang magiging itsura ng ating tinunoang saging. Yan, medyo malapot na yung ating gata. So malapit na tong maluto. Ngayon po ay luto na yung ating tinunoang saging. Inoff ko na po yung ating stove. Ngayon ay hahanguin na po natin tong ating saging na tinunuan. Para ma-serve na po natin to sa ating mga estudyante. Ito na po ang ating finished product ng tinunoang saging. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!